Hi guys! Kayo ba ay naghahanap ng ulam na swak sa budget? Posible yan! Tara, samahan niyo akong magluto ng dinakdakang balat ng puso ng saging. Agad-agad na nga akong nagpakulo ng tubig at hiniwa ko na rin ang balat ng puso ng saging. Bali pinili ko lang yung bandang gitna para hindi magulang. Naglagay nga ako ng tubig sa isang planggana at dito ko nilagay yung mga hiniwa kong balat ng puso ng saging. Pagkatapos hugasan ay nilagyan ko lang ito ng asin at saka ko nilapay. Or pigain mo lang ito ng asin hanggang sa lumabas ang dagta sa mismong balat ng puso ng saging. Pagkatapos ay saka ko ulit ito binanlawan ng tubig. Kumuha na nga rin ako ng luya na tanim ni Mother sa bakuran. Pagkakulungan ng tubig, nilagay ko na ang pinagakong balat ng puso ng saging sa asin. At saka ko ito tinakpan. Hinanda ko na nga ang mga sangkap na gagamitin ko. Unang-una nga dyan, yung luya na kinuha ko sa bakuran. Pagkatapos ay saka na rin ako nagtagtad ng sibuyas. Pagkatapos nga ay hinango ko na ang pinakuluan kong balat ng puso ng saging. Nilagyan ko lang ito ng malamig na tubig saka ko ulit piniga. Pagkatapos ay saka ko ito pinaghiwa-hiwalay. Pagkatapos ay nilagay ko na yung mga sangkap gaya ng luya, sibuyas, pamintang durog, bagoong isda, at saka katas ng kalamansi. At saka ko ito hinalo at nilagyan ng green onion. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like at mag-share. Ciao!